araw kahawanan. May bago na naman tayong istorya ngayon. Ang kwento ko ngayon sa inyo ay tungkol sa karanasan ng kaibigan at kasamahan ko sa trabaho na si Glenn. Ito ay tungkol sa una niyang trabaho, sa isang kainan sa Samar na ang ginagamit na karne ay karne ng tao. Cashier kami ni Glenn sa isang branch ng SM sa Manila. Naging trainee ko siya at sa ilang araw na kasama ko siya ay nakapalagayan ko na agad ng loob. Pag walang nagbabayad nagkukwentuhan kami. Huwag lang pahuhuli sa supervisor at ilang buwan ko na din iniingatan ang pagiging best cashier of the month ko. Isang araw ay nagbayad sa counter ko si Ding Dong Dantes. Tilian ang mga babae sa paligid. Sobrang kilig pa kami nun tapos ang ibang customer ay nakipag-picture sa kanya. Sa hardware siya bumili noon. Nagulo ang mga sales ladies dahil kay Ding Dong. Pa-lunch break ay kasabay ko si Glenn dahil ako lang naman ang pinaka-close niya nun. Si Glenn daw ay taga Samar base sa mga kwento niya sa akin. Pero bago siya nakaluwas ng Manila para nga dito humanap ng trabaho ay may nangyari sa kanya na di niya makakalimutan. Tinanong ko kasi siya kung first job ba niya ito, hindi daw. May work experience na siya dati at hindi niya daw yun makakalimutan habang siya ay nabubuhay. Mahirap lang sila sa buhay at gusto niyang makatulong sa pamilya niya. Dahil siya ang panganay, 6 silang magkakapatid at nakatapos siya ng 2 years computer course, 19 years old siya noon. Desperado talaga siyang makahanap ng trabaho, ayaw niyang masayang ang araw na nasa bahay lang siya. Kaya nang sinabi ng kaibigan niya na may nangangailangan daw sa kabilang barangay ay nagpasama siya dito na mag-apply. Isa itong kainan sa may kanto malapit sa palengke. Di ko nasasabihin ang eksaktong lugar alam. Gusto niyang pangalagaan ang lugar at pamilya. Ito ay base sa kanyang kwento. Agad nga daw nagpasama sa kaibigan niya si Glenn doon sa may kainan. At tila naman swerte siya kasi nang makapunta sila ay wala pa raw nag-apply kaya siya ang mapalad na natanggap. Bale ang trabaho niya ay serbidora. Kasi daw nagka-emergency ang pinalitan niya kaya kailangan niyang umuwi sa probinsya nila. May kasama siyang dishwasher na babae din at mukhang matanda ng ilang taon lang sa kanya. Si Mia, siya ka isang cook na lalaki na si Gary. Mabait naman sila kay Glenn. Sa pagtuturo nila kay Glenn sa unang araw ay madali naman niyang nakabisado ang trabaho niya bilang serbidora, at pag wala siyang ginagawa ay nagkukusa siyang tumulong kay Mia sa mga hugasin. Ang may-ari ng kainan ay mag-asawang nasa mga 45 taong gulang ang edad. Mabait sila at libre sila ng pagkain doon. Stay-in sila doon. At sila ni Mia ang namamalengke sa madaling araw base kung ano ang mga kailangan na sangkap. Sabi ng amo niya ay kunin na daw niya ang mga damit niya mamaya dahil pwede na siyang matulog doon. Tumango naman siya. Sa kusina pag nilalagay niya ang mga hugasin ay malapit lang kung saan nagluluto si Gary. Madalas din tumulong si Mia na magluto. Ang amo niyang babae ang nagsasabi kung anong mga ulam ang mga iluluto sa bawat araw. Ang isang bilin sa kanila ay bawal silang pumasok doon sa katayan ng karne. Dahil unang trabaho niya syempre pagod shot siya. Tsaka isa pa pala, ang mga tipay hatian silang 3 kada linggo ng gabi. Ang saya niya dahil dagdag kita na niya ito. Naisip niya na madami siyang maibibigay kay nanay niya kasi ang daming customers at marami rin ang galante. Madalas ding maraming dayo doon at doon din ang paborito nilang kainan. Araw-araw ay maraming ulam na niluluto si Gary. Sila naman ni Mia ay gumigising ng 4 AM para mamili ng mga sangkap. Kasi daw ang mga amo niya ang kumakatay sa mga hayop na iluluto. Ayaw daw nilang mamili ng per kilo kasi mas matubo pag sila na ang kumatay mismo. Napag-alaman niyang na si Mia pala ay 1 taon mahigit na sa kanila. Ang sabi niya ay mabait ang mga amo nila basta sundin lang ang gusto nito. Minsan daw ay namimigay sila ng bonus kahit di Pasko, basta sumunod lang sa utos. Sabi ni Mia ay palagi daw siyang nagpapadala ng pera sa kanila bukod sa sahod ay ang tip nga at may bonus galing sa amo nila. Nasiyohen si Glenn sa sinabi ni Mia. Kaya naman talagang sinipagan niya ang kanyang trabaho. Araw-araw maraming kumakain sa kanila at dahil di naman mahal, ang lahat ay halos magpa-take out pa. Sarap na sarap sa ulam. Lahat ng kumain dun talagang babalik at babalik. Nang araw na yun ang specialty ay bulalo at adobong bituka. Marami ang nagpabalot. Tapos nang wala nang ganang kumakain ay kumain na sila ni Mia. Sarap na sarap sila lagi sa luto ni Gary, kahit anong ulam. Naisip ni Glenn mahihiyang siya dito tiyak dahil masasarap ang mga pagkain. Dun sa kanila ay palaging gulay tapos hatian pa. Namiss niya tuloy ang mga kapatid niyang magugulo. Sana malapit lang sila sa kanya para mabigyan sila ng ulam ni Glenn. Gabi ng linggo, unang araw ni Glenn na mahahatian sa tip.
Ang laking tuwa ni Glenn kasi ang parte niya ay nasa 425 pesos. Malaking bagay na sa kanya yon. Tapos Lunes ay tinawag siya ng kanyang amo, binigyan niya si Glenn ng 500 ibigay daw niya sa kanyang nanay para may pambili ng bigas. Napaiyak siya nun at ang laki ng pasasalamat niya sa amo niya. Nang hapong yun at walang ganang bumibili ay nagpaalam siyang sasaglit sa kanila. Para ihatid niya ang pera na nakuha niyang parte sa tip at ang 500 na bigay ng amo niya. Pinadalhan pa ng amo niya ng karne ang pamilya ni Glenn. Pangsinigang daw. Ang saya ng nanay niya at mga kapatid niya, tsaka na umalis agad si Glenn. Madalang lang kasi talaga silang makatikim ng karne. Paggabi ay maraming customers at halos nagpapa-take out pa dahil tamad ng magluto ang mga tao. Tsaka pag bumili ka ng luto, tipid sa gas, tubig, at pagod. Mura pa kaya halos ang mga tao doon ay ganon. Tapos silang tatlo ay eat all you can naman. Tuwang-tuwa silang tatlo. Magsasara na lang sila ay marami pa ang umo-order. Lalo na ang sisig dahil ang gawa ni Gary ay sizzling, umuusok pa. Paggabi kasi ay umiinom yung iba. Pampulutan at ulam. Tapos tinawag si Glenn ni Mia siya na daw ang magse-serve. At tulungan daw muna niya magtadtad si Gary. Nang kukuha na siya sa kaserola ng karne para tadtarin ay napansin niyang iba ang kulay ng karne. Ewan niya ba, kahit madalang lang daw siyang makakain ng karne, parang may iba. Nagtanong siya kay Gary, sagot naman ni Gary bilisan mo dyan at maraming order huwag kang tanong ng tanong. Pinagsungitan siya. Natapos ang gabi at nakahiga na sila ni Mia pero di pa mawala sa isip niya ang napansin niya kanina. Kaya pinilit na lang niya talaga nakalimutan na yun at matulog. Si Mia ay mahimbing na ang tulog nun. Bandang mga 12:00 ay sumakit ang pantog niya at tumayo siya para magbanyo. Tapos nakita niya na bukas ang ilaw dun sa kwarto na katayan ng baboy. Kung saan hindi sila pwedeng pumasok. Naririnig niya na may tao sa loob at siguro ay nangangatay na sila. Lumapit siya kasi parang may narinig siyang umiiyak na babae sa loob. Tapos lumapit siya ng dahan-dahan para di siya makagawa ng ingay. Nasa pinto na siya noon nang makaamoy siya ng masangsang na amoy, sobrang langsa. Tapos may naramdaman siyang mainit na umagas malapit sa ilalim ng tsinelas niya. Malagkit, ang bilis ng kaba ng dibdib niya nun. Nakita niya si Mia na papalapit sa kanya at tinatawag siya. Sumanya si Mia na lumapit daw siya. Ayaw niyang lumapit sa kanya, kaya si Mia ang lumapit at pinilit siya na sumama sa kanya. Hinela siya nito. Nagsesenyasan lang sila. Nang makapasok sila sa kwarto ay pinagalitan siya ni Mia. Ano ka ba? Di ba sabi ng amo natin bawal tayo doon, ang kulit mo naman. Mapapahamak tayo sa ginagawa mo sabi ni Mia kay Glenn. At sinabi niya kay Mia na may babaeng umiiyak doon, pero sabi ni Mia baka daw yung amo nila yon. Minsan nga raw ay naririnig niyang umiiyak ang amo niya. Away mag-asawa yun, labas na tayo dun, sabi pa ni Mia. Nalaman rin niya kay Mia na pinsan pala ng amo nila si Gary. At kasama din siyang nagkakatay. Nahiga na noon si Mia, at tinignan ni Glenn ang dulo ng tsinelas niya na nabahira ng dugo. Inabot niya ito at inamoy. Sobrang langsa ng dugo, at natulog na rin siya dahil maaga pa silang mamamalengke bukas. Kinabukasan ay ginising siya ni Mia. Mabilis silang namili ng mga sangkap. Tapos ay mabilis din silang nakabalik kasi araw ng Sabado yun at marami ang mamimili sa kainan sigurado. Kaya pinadagdagan ng amo nila ang mga sangkap na pinabili sa kanila. Pagdating nila ay nadatnan nilang kumakain na si Gary, may mga nailuto na siyang ulam. Inaya sila at umupo na rin sila kasi mamaya pag maraming tao di na sila makakakain. Itinaas pa ni Mia ang isang paa, sarap na sarap sa pagkain. Ang ulam nun na nasa mesa ay adobong atay, sinigang na buto-buto at lechon kawali. Ang sarap ng kain niya kaya pati sila ay napadami ang kain. Nang maghatid si Glenn ng hugasin sa lababo ay napansin niya na naman ang pinto ng katayan ng karne. Bukas ang ilaw. Sinubukan niyang lumapit at hinawakan niya ang doorknob nito. Hindi nakakandado. Binuksan niya iyon ng dahan-dahan at kaunti pa lang ang luwang ay naamoy niya na ang nakakasulasok na amoy na di niya maipaliwanag. Isang dangkal na ang bukas ng pinto ay may nahagip ang kanyang mga mata na tsinelas na nakakalat sa sahig. Bigla siyang nakaramdam na may tumapik sa kanyang balikat, paglingon niya ay si Mia. At kinurot siya nito bakit daw nandoon na naman siya. Pag daw nakita siya ng amo nila ay lagot siya tiyak. Sa kanya sinabi na may umo order. Sa loob nga ng maghapon ay ang dami ng mga customer. Di halos siya makaupo sa dami ng tumatawag. Punuan ang kainan araw-araw kaya laging malaki ang benta. Napatingin siya sa labas at may nakita siyang batang babae na humihingi ng barya sa mga kumakain.
Tinawag niya ito at binigyan niya ito ng 10 peso. Natuwa naman siya at nakita rin siya ni Mia, sabi niya paupuin niya at bibigyan daw niya ito ng pagkain. Ang bata pa lang ito ay wala ng ama at nanlilimos para may pambili ng pagkain kasi ang nanay niya ay bulag at sakitin. At pinagbalot na rin ni Mia ng pagkain ang bata, siya si Micaela. Maganda pero payat ang bata. Masaya naman ito dahil may pasalubong siya sa ina niya. Hanggang sa matapos na naman ang gabi at pagod na pagod sila. Ang sarap ng tulog niya noon, mga pasado alas 12 yon ng gabi, ginising siya ni Mia. Yugyug siya ng yugyug sa kanya. Umiiyak. Nagulat naman siya kung bakit at kung napano siya. Sinenyasan niya siya na huwag siyang maingay. Ang sabi niya ay nakita daw niya si Micaela sa loob. Sabi niya naman na takang-taka. Bakit narito ay sarado na tayo, sabi ni Glenn. Tsaka siya bumulong sa kanya na nakita daw niya si Gary na buhat ito. At umiiyak ang bata at pumasok sila sa kwartong katayan ng baboy. Iihi daw sana siya paglabas niya sa kwarto ay siyang daan sa hallway ni Gary. At sinundan daw ito sa gilid para makita ang pasan kasi nga tingin niya ay tao kaya siniguro niya talaga. At laking gulat niya nang makilala na ang pasan ay si Micaela. Sa kwento ni Mia ay nakabuo sila ng konklusyon sa mga nangyayari. Ang mga ulam pala na kinakain ng mga mamimili at pati nila ay karne ng tao, Diyos ko po. Nasuka sila sa kanilang mga naisip. Nakakain sila ng tao, at ang mga narinig nilang mga iyak ng babae at lalaki ay hindi ang mga amo nila. Nang alas 4 na yon ay di sila inutusan pumunta ng palengke, dahil namalengke ang amo nila ng Sabado ng hapon. Maaga pa rin silang bumangon para tumulong. As usual nang may maluto ay kumain agad si Gary at inaya sila nito. Ang sabi ni Glenn ay magkakape lang siya. Si Mia naman ay nagprito ng itlog at sa kabilang mesa pumwestong kumain. Di siya nakiharap kay Gary. Si Glenn naman ay pinipigilan niyang maduwal dahil sarap na sarap ito sa kinakain. Humigop pa ng sabaw ng papaitan na specialty sa araw na yon. Sila ni Mia ay nagsesenyasan noon at kalmante lang sila dahil baka mahalata sila. 7 AM pa lang ay marami ng taong gustong kumain at pa-take out. Si Mia ay nagprito ng 5 itlog kanina at tinabi ang iba para may ulam sila mamaya. Ganun nga ang ginawa nila nung lunch. Itlog ang inulam nila at mabilis silang kumain na pinagtaka ng isang bumibili, bakit madami daw ang ulam, bakit itlog ang ulam nila kaya tinapos nila agad ang pagkain nila. Natapos ang maghapon at magsasara na sila. Tsaka sila pumasok na sa kwarto ni Mia. Nakagawa na sila ng plano na aalis na sila ngayong gabi. Pagtahimik na ang paligid. Mga alas 12 ng hating gabi, dahan-dahan silang lumabas ng kwarto at lalabas na sana sila nang makita nila si Gary sa labas. Kaya bumalik sila ng maingat. Sa hitsura niya ay mukha siyang may hinihintay at palakad-lakad. Naghihintay ba ito ng biktima? Nanlulumaw silang pumasok at takot na din kasi baka pag nakita sila ay sila ang iluto nito. Hanggang sa nakatulog sila, 4 AM ay kinatok sila na mamalengke na daw sila. Nagsenyasan sila ni Mia, na yun na ang tamang pagkakataon. Dinala ni Mia ang mga pera niya, di na sila nagdala ng mga damit at baka mahalata sila. Kasi sa oras na yun ay nagluluto na nun si Gary. Pasimple lang silang umalis at paglabas ay nagtatakbo na sila at tumuloy sa kanila. Sinabi nila sa nanay ni Glenn ang nangyari. Si Mia pala ay luluwas ng Manila sa kapatid niya kaya sumama na rin si Glenn sa kanya. At baka matunton sila dun madamay pa ang pamilya niya. Magkasama pa rin sila ni Mia at parang magkapatid na sila pagkatapos ng nangyari. Pag naaalala pa rin nila yun ay kinikilabutan pa rin sila. Imagine nakakain sila ng tao. Hanggang dito na lang ang istorya natin, kahawanan. Bisaya, nagdago, way pati, way magbuot. Nga nung tabis kay